everyone guys, so welcome back to another video. So ngayon gagawa tayo ng snacks. Ang tawag ay French toast. So yan, so andito yung mga ingredients, so ipapakita ko sa inyo isa-isa. So ayan, so ito egg whites, syrup. So this one is 5 calories and no sugar, 0 sugar, so it's good. So kahit anong syrup, basta kung ano yung gusto nyong syrup. Ayan guys, so ayan, ayan, berries, ito yung nilalagay, fruits na toppings. Ayan, Hershey's, ito yung ilalagay mo sa egg whites, parang flavor nya. Ito rin 100% cacao. Ang calorie nito ay 10 calorie. So yan, yan, basta ang kinakount na natin ang calorie na yan para ano. Tapos ang milk na ilalagay, almond milk ang ginagamit ko. Yan, and then with bread. Yeah guys. Yan, so bago natin simulan, kung bago kayo dito, if you're new here in this channel, please subscribe and click the notification bell. And yan, para updated kayo sa mga more video to come. So let's start the French toast. Alright guys, so yan. So start natin sa egg whites. So kahit anong egg whites, bibili nyo Costco or kahit saan. So yan, so kuha tayo ng yan, 2 cups. This time 1 cup, so dalawang ganito. Yan, kuha tayo ng magandang container. Pakasimple lang nito, very simple snacks. Ayan guys, then low calorie siya, kaya masarap siya. Ayan, tapos and then cacao, like 1.5 tablespoon. Ayan, mas masarap, mas malasa. Ayan, gawin mo ng dalawa, 2 tablespoon ay 1/2 o ba isang tablespoon na. Ayan, so dalawang 1/2 tablespoon, so gawin nyo ng parang 1 tablespoon. So, ayan. And then milk, almond milk ginagamit ko. Ayan. Yan, kasi ngayon kailangan na natin maging aware sa mga kinakain natin. Just 1 cup. Alright, so yan, yan lang, napakasimple. Tapos i-mix natin. I-mix natin ng ganyan. I-mix lang natin hanggang ma-mix yung kung gusto mo mas mabilis, i-shake, i-mix, itakpan mo. Yan. Make sure na sa'yo. Ayan guys. Guys, yan. Pagkatapos nyo yung mix. Yan. Yan ang itsura niya guys. Yan. Alright guys, so tara, magluto na tayo. Alright guys, so yan, iluluto na natin yung tinapay. So nagpapainit na tayo ng kawali ngayon. So lagyan lang natin ng konting palm. So yan, 0 calories. Yan, palm. Yan, kunti lang, huwag masyadong marami. Yan. Yan, pinapainit natin. So ito yung with bread. So yan, sa inyo. So yan na yung kalan. Yan na yung pan. Napainit na. Yan guys, so napaka-simple lang ito. Napaka-very simple snacks. Easy. But it's really good. It's good. Yan. Tapos, dip mo yung tinapay. Dip mo yung bread. Yan. Okay, tama. Dip mo yung bread. Yan. Tignan natin kung mainit na yung tinapay. Dip mo na yung bread. Yan. Absorb na yung egg. Tsaka yung flavor na inilagay natin.
Ayan guys, so yan, dyan na yung tinapa yung bread. Yan. Kahit anong flavor, kung gusto mo cinnamon o whatever, bahala ka. Basta ko nilagay ko yung Hershey's na 10 calories. So ikaw ang bahala kung ano gusto mong flavor. So yan, so ilalagay na natin. So then, yan, so na-absorb nyo na. Make sure na hindi masira yung tinapay. Make sure yung tinapay still whole the bread. Magandang pagluto. Yan. Isa. Yan guys. Yan. Okay. Yan. So, dip mo lang. Yan, guys. Yan. Yan, luluto na. And guys, pag nailagay nyo na yung tinapay, low fire lang. Huwag masyado para hindi naman siya masunog o ma-burn. Para hindi siya ma-burn, masunog yung tinapay, okay? Yan, ganyan lang. Tanong natin maluto. Yan, kaya natin maluto guys. Yan, yan. Mainit na yung panok yan. Check na. Sarap yan pag naluto. Yan guys. So yan guys, so hintayin natin na maluto. Hindi masyado malakas ako, yung katamtaman lang para siya, para hindi masunog guys. So yan lang, tapos takpan na lang natin para mabilis maluto sa ibabaw. Yan, it's the purpose para yung init yung makulong sa loob. Yan. Alright guys, so tayo natin wala ito guys. So check natin. So, babalik na rin natin. Yun, oh. Pagdang ng pagkaluto. Yan. Pagdang natin. Yun, oh. Yan. Kailangan lutong-luto. Make sure luto yung egg. Yan. Make sure the egg will be cooked. Make sure. Okay. Again. Yan, mabilis lang to. Napaka-easy lang gawin guys. Napaka-easy na, napakasarap pa. Yan. Yan, napaka-easy na, napakasarap. Yan guys, hintayin lang natin. Tapos, yun nga, pagka natapos ng maluto siya, lalagyan na natin siya ng mga toppings. Yan, yan ang pinaka-the best. Yung toppings niya, yung cream. Papakita ko sa inyo pag naluto. Alright guys, so yan na. Woo! Luto na. Kasimple lang, oh. Oh, luto na. Sobu. Yan ang French toast. Yan guys. Make sure niluto yung itlog talaga kasi yan ang masarap pag lutong-luto. Hanggang loob ng tinapay para masarap siya. Yan, oh. Yan ang pinaka-exciting, yung maglalagay ka ng toppings. Yan. Okay guys. Let's go. Maglagay na tayo ng toppings. Alright guys, so yan, luto na. So lalagyan na natin siya ng toppings. So yun nga sinasabi ko sa inyo, lagyan nyo ng kahit anong prutas, pwedeng banana, blueberries, strawberries. Yan, masarap. So, yan. Ilalagyan na natin, okay? Lalagyan na natin ng toppings. Mga pala guys, na kalimutan ko sabihin sa inyo. Yan. Real cream, whipped cream. Yan. Ayan, 15 calories. Yan. Yan ang dapat chine-check natin yung carbs, yung sugar. Ayan. Ito, puro ano naman ito eh. Mabababa. Yan. So good. So ayan guys, so lalagyan na natin ng toppings. So una natin ilalagay ay banana. Ito na itong banana.
Yan, depende sa'yo kung gaano karami or isang buo or half. Lalagyan natin ito isang buo. Ano dito? Yan, sa ibabaw. Yan guys. And then next, blueberries. Yan, blueberries. Yan, sa ibabaw yan. Yan. Napakasarap. Napakasimple lang nito gawin. Yan guys. Woohoo! Yan. Mamihan mo lang. Kung gusto mo madami, depende sa'yo. It depends on you if you wanna put a lot. Ayan. Simple lang. Blueberry, strawberry. Sarap din yung strawberry, pero wala akong strawberry ngayon. And then next, the whipped cream. Itong pinaka the best. Ooh! The next, syrup. Syrup guys. Yan. Simple lang naman, oh. Naman yun naman. Yan. Healthy. Yan guys. Sarap. Yung saging, yung banana, toast bread. Yan guys. Yan. So, ayan guys. So, yan, sana may natutunan naman kayo sa video na to. Napakasimple lang na snack nito. Pwede rin sa mga bata. Yan. Kaso nga lang, yung mga ginamit ko puro low calorie. Pero pag sa mga bata, pwede kahit na mataas ang mga calories niyan. Mas mabuti para sa mga bata. For the kids, okay, use high calorie or carbs. But for us, na adult na, kailangan natin malaman ng calories or carbs na pag kinakain natin, sugar, yan mga dapat maging aware tayo guys. So yan guys. Yan, so abangan nyo na naman yung susunod na video for the cooking or anything else. So please don't forget to subscribe. Alright guys, see you for the next video. Peace.